Langga, papunta tayo sa Sinsyawan Exit A2. Pop smear tayo mga langga. Okay? So, ngayon, nasa Sinsyawan na ako. MTR station. So, kailangan tayo kung mag-exit. So, I came from Tayway Station kung magkano ang amount. 9.1 Tayway to Sinsyawan. Dapat may octopus kadlay. Kasi nag-ano ako doon sa machine. Kung bibili lang ako ng card is $12. So, ito na lang. At least save 9.1 minus 12 point something. Kasi nagtatanong ako, nagtinitingin ako. Exit A2 tayo mga langga. Hahanapin natin ang A2. Street. Haba na. A2, diretso tayo. Walking exercise today. Para makita nyo day ang life day. Ganito ang buhay. Special train service arrangements are in place on the Chengdu line today. Passengers now leaving Hong Kong on the Chengdu line. So, Sinsyawan MTR station. Baba kayo at saka exit kayo sa A. Hahanapin nyo naman ang exit A2. Yung hagdanan papunta sa doktor sa Pops. O yan, dalawa kasi siya. A1, A2. Dito tayo sa A2. Okay. Sa left side tayo mga langga. Left side. Dito tayo. Straight to the point. Ganyan lang guys. Stand clear of the steppers within the yellow line marking. Pag nakita kayo ng tao po, laging naka-right sides. Kasi sa left side sa mga emergency, yung nagmamadali ng tao. Yung may appointment, may meeting, o nagtatrabaho. Sunday ngayon eh. Kaya itor kayo. Kasi papunta ako sa doktor. Ito ang mukha ng labas. Diyan. Exit A2. Yan ang labas. Sinsyawan MTR Exit A. Hanapin nyo man ang si Exit A2. At saka paglabas, makita mo yung 7-Eleven. So, tawid tayo. Another tawid. Yun na yun. Kaya ganyan lang. Pero ang ganda ng ang ganda ng view nila daw. Gandang building nila. Di ba? So, okay. Nakita yung 7-Eleven. Tawid. Tayo. Diyan lang tayo tawid papunta sa doktor sa Pop smear. Okay. Ayan, 7-Eleven. Tawid tayo. Look right and up. Right and left. Tignan nyo. Baka matdidbol tayo. Madali lang siya matonton. Diba? 7-Eleven, another tawid. Yun, yeah. O, last tawid kasi ano yan eh.
public toilet siya. Kaya madali na siya. At iyan naman si Dobro. Para madali. Dalawang tawiran lang. For 7-Eleven, sunod, makita mo yun si toilet. Okay. At saka, Bar Pacific na kasi to. Yan eh. Yan. Yan si toilet. Bar Pacific naman yung sa gilid. O, dyan na si Doktor. Yan si Doktor. Bar Pacific. Yati. At saka si Doktor. Nandiyan na si Doktor. Oh, madali lang. Matuntun si Doktor. Sana open.